Yan, buhatin. Isang sako na kamya ang binili. Okay. Ito ba? Yan o, yung karelo o, yung card. Oy, mabigat yan. Oh, sige, gawin mo na. What? Do it now. You You mean? do it. Do it what? Yun, hold. Huh? Hold. Do it. So this. So. Okay. Go. No! Mission complete. Baka sa dito, mahulog yan oh. Bakit nandito si Aso? Si Charm! Charm! You go out. Okay guys, ngayon gagawin natin ang haul para sa ganun na may share ko na naman ito doon sa laging nagre-request ng mga prices dito sa Tagbilaran. At napunit ang bag ko dahil sa bigat. Oh, I'm so sad. Sayang. Napunit ito. man. Okay? So, isa-isa lang. Ayan nga eh. Teka, ibaw ko yan para makita. At here it is. And then, slow motion ko yung resibo mamaya. Bumili akong toge. Ayan guys, para sa ganon ay maggawa tayo ng lumpia na masarap. Ito yung pritong lumpiang toge. Tapos, nagdagdag ako ng mansanas para gawin din natin na toron. At tapos yung, syempre, yung pang-ingredient natin na spring onions at kangkong. Mag-fry tayo ng kangkong leaves. Ganyan. Mga konting bagay na nabili. Basahin ko lang yung may mga prices, ha? Katulad nitong kangkong, yung isang bundle nito is 1764. Ayan. Ito ay 1850. Hindi pare-pareho. Tapos itong spring onions is 34.85. Ayan o, 34.85. At itong toge ay 41.40. Itong isang balot. Tapos ito naman is 39. Depende kasi sa timbang at ang unit price ng toge dito guys is 100 pesos ang kilo. Okay? So, clear? And then yung apple ko, dalawang balot nito. Ang isang balot ay 52 pesos ang 4 pieces. Ito, pareho ba? Oo, pareho. 4 pieces, 52 din. Okay? Tapos yung calamansi ay 23.50. Tapos bumili akong giniling, pahingi nga ng tray or basin. Lagay natin dyan at tutulo. Ayan. Ito po yung giniling na pork. Okay? Ground pork, 123.74. Ang unit price niya is 230. Pag sinabi kong unit price po ay meaning yung per kilo niya. Okay? So, yan. Dalawa. Itong isa is 114 pesos. Yung isa is 123. Depende kasi sa timbang. And then, yung sinabi ko na gusto kong bacon, my brand is The King. Hindi ako sponsor dito, pero sinasabi ko lang dahil maganda talaga yung ano. Wala dito yung price, so mamaya mabasa nyo sa resibo. Itong mga na-repack ng Kings, wala dito ang price. Ito yung longganisa hamonada. Ito yung premium nila. Sa Kings pa rin ito. At saka ito, Virginia, kasi wala pong Pure Foods hotdog ngayon. Nagkaubusan po. Yan lang ang masasabi ko. And then, very strange. Bakit walang beef? Walang biscuit, wala talagang baka ngayon na mabili, na karning baka ha, karning baka. Wala po. At tapos ito po, yung pork bones ay 98.40. Hindi ko mabasa yung unit price niya. Ito, pork bones ay 120 ang kilo para ang pork bones. Ito yung chicken breast, 210 ang unit price, 208 po ito. Ayan. Almost 1 kilo. Tapos ito, yung kasim. Pork kasim ay 215 ang kilo, 342 po ito. Ayan o. Tapos, ito, yung whole chicken nila, 2 piraso, wala yatang price. Ay, meron. 2 pirasong maliliit. Ang liliit kasi walang malalaking chicken. Itong dalawa is 210.28. Ayan, at ang unit price ng chicken po is 140.
yung dressed chicken. 140 po ang unit price. Tapos, ito po ay yung pork bones again. Kasi, yung mga aso na awa ko pag walang ulam. 120 ang kilo nitong pork bones. Tapos, itong liempo, 210 ang unit price. At ito ay nagkakahalaga ng 447.30 kasi ang kilo niya ay 2 kilos and a half mahigit. Ay, 2 kilos and something. Yan. So, ayan. Yung isang basket ay ating buksan ulit. Kaya lang napunit. Itong banana naman, hindi siya kalakihan. Maliliit lang po siya. 91.30. Ang unit price po niya is 110. Wow, 110 na ang kilo ng lakatan. Take note guys. 110. Tapos ito po yung itlog na binili ko. Maganda rin itong itlog na binili ko dahil bagong dating. At buksan ko. Maganda naman tong itlog na nabili ko ngayon. Cross my fingers na sana hindi luma. Pero bago kasing display eh. Kita ko kasi bagong display. So, nag-assume ako na bagong dating. Kasi may mga nabili kami, hindi fresh. Ayan. So, ito yon. Bumili ako isang tray lang guys. Kasi meron pang stock doon na isang tray. Takot na takot maubusan. Ayan, yung ganyan, na itlog. Yung ganito, yung brown. Yung ganyan. Maganda yung itlog na yan. Bumili ako yung XL ang size. At di ko alam ang price kung magkano. Doon na lang sa resibo ninyong titignan na may slow motion ko. Okay? Tapos dito naman, syempre, bumili ako pambalot natin. Pag gusto natin magkatuwa ng lumpiang toge or magawa tayo ng turon, meron tayong gagamitin. Ayan. Tapos yung cornstarch, bumili ako para sa ating maha blanca. Papakita ko kung how to. At tapos yung baking soda, napaka-importante po ito sa kitchen natin guys para sa mga gulay, prutas, babara natin nito. Pagkalimbawa, at palinis natin dito bago mag-bake, mga surfaces, panglinis ng flooring. Daming-gamit dito guys. Gumagamit kayo, baking soda. Ayan. Pinapatalastas kahit walang bayad guys ha. Sineshare ko lang yung mga sa experience ko ay maganda. Baka sakaling gusto nyong gayahin. Then, itong mayonnaise, bumili rin ako minsan pag nagkasumpungan ng sandwich or anything na kailangan sauce, baka kaya. And then, asin, hindi nawawala. And then, yung sesame seeds, naubos na kasi. Ito, sesame seeds, kumuha rin ako for our stock. And then, yung refined sugar, 1 kilo. Tapos, syempre, yung mga patatas, kailangan natin. Harina, bumili po ako ng 3 balot nito. In isang balot ay 2 kilo. 2 kilo po sa isang balot yan. Ayan. Bale, 6 kilos po ito nandito. Baka mahulog itong itlog. And then, yun nga sinabi ko, yung patatas, ayan, mahal po ang patatas nila doon. 150 po ang kilo. See this? Then, yung itong 3 pirasong ito, si 57. Kasi ang unit price niya is, ayan, kung mabasa mo, 150. Bumili ako ng, ayan, pero mo, 56.25, yung 3 piraso lang. 150 ang kilo ng patatas. Tapos, ganyan, corn, whole corn, yung crema asada, yung mga paluto natin guys, nandiyan na. Condensed, ayan, bumili ako, 1 piraso. Carrots, meron pa naman doon, pero dadalawa na, kaya dinagdagan ko. Ang carrots nila ngayon is 150 ang kilo. Itong 2 piraso is 55.50 guys, ayan oh. Ayun, yun lang naman na nabili guys. Tapos bumili ako syempre nito, para naman matuwa yung lakay ko. Ayan, palamigin niya. Kasi, yun nga, mag-video raw kaming dalawa mamaya, singalong. Ayan. Pero ako lang pumunta sa loob. Bumili akong 6 para i-stock niya yung iba. Ayan. Tapos yung iniinom yung energy drink pag nagtatrabaho, ito po yun. Favorite niya, Black Mamba. 4 lang binili ko.
Ato, ayun na. Tapos ito, ewan ko kung ano na to, nakalimutan ko. Yung bread. Bumili na rin ako ng sliced bread kasi naubos na. Yun lang ang binili ko guys. Tapos, slow motion ko ngayon yung resibo. Wait lang, at ipakita ko. Kasi request ko ito. Ginagawa ko po to dahil may nag-request po sa akin, nakiusap na kung pwede ipakita yung resibo pag namimili ako at mag-haul. Kasi nga po, yung may tao po doon, oh, nakikita nyo, gumagawa yatang sauce. Ano pong ginagawa nyo dyan, sir? Lumingon ka naman. Luluto na kasi wala magluluto eh. Ayun guys, nagluluto na. Ito na yon. Oh, Handa na. nagluluto siya ng pusit na adobo. Ayun oh. Lapit tayo doon. Tingnan natin na. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys oh. Ayun, nagluluto siya ng ano ito? Pusit. Adobong pusit. Nakita nyo yan? Ayun siya guys. So, ngayon, slow motion ko yung resibo guys ha. For you to see. Ilagay ko muna dito ha. Kita nyo yung mukha kong malaki. Ayan. See? Lahat sinishare sa inyo kasi pakiusap naman ito. Ni-request kasi sa akin to guys. Di ko sana gagawin. Kaya lang. Siyempre, request naman kasi. Okay? So, ito po yun. Slow motion. O, ano? Ito po, o. Nakikita nyo? Clear po ba? Dahan-dahanin ko lang po. Ayan. At sa tingin ko naman, wala namang nagbago. Hindi naman nila tinataasan ang mga pricing nila. Mababait naman yung mga negosyante dyan. Naawa rin. Ayan. Yan po yun. So, nakita nyo po? Okay. So, magpaalam na ako. Magpaalam na kami. Ayan, ang lakay ko. Lakay ko, magpaalam na tayo. Bye-bye, kamo. Bye-bye. Thank you so much. Ba yung live ba yan? Oh, hindi live. Ay, hindi. Hindi live. I-edit ko itong mamaya. Okay? Sa mga baguhan, guys, ay please subscribe, like, and share. I-share nyo naman itong mga videos para sa ganun ay dumami tayo at lumaki ang ating family dito sa Rich Chicks Channel. Rich Chicks Family. So, para magsaya-saya, maglingaw-lingaw, and then, mga information about daily life, daily living namin ay i-share ko sa inyo kung ano yung pwede kong i-share. Okay? Pasensya na po kung sa iba ay medyo hindi po pero yun lang po ang makayanan namin i-share. So, thank you po. Thank you po sa pag-watch. Thank you po sa pagiging parte nitong channel na ito. Okay? Gawin nating masaya. So, please share na ang video and then please click the like button kung ito ay nagsilbi sa inyo na informative at sa mga nag-request nito, ito na po yun. Ang mga ang mga Presyo sa ano. ang mga grocery items, yun, i-Englishin ko na nga. Ang mga grocery items na yung pang-araw-araw na gamit namin, yun lang po may share ko po ha. Yun lang po. Kung ano yung need namin, yun lang po mabili namin. Okay? And then, keep safe, take care, God bless, yun. Okay? At kalma lang. Okay? Chill lang. And then, umasa tayo na may Diyos at tutulungan tayo, matatapos din itong problema natin. Babalik din sa normal. Okay? Thank you so much. Sa ulitin. Love you guys.